Liberal Party pinaghahandaan na ang susunod na halalan at ang kanilang napili ay si First District Representative Edsel Lagman upang maging susunod na pangulo. Kung bago ka palang dito sa youtube channel ko, please like the video and subscribe at i-click ang notification bell para mas magiging updated ka sa susunod na mga video. Pagkatapos ng meeting ng PDP laban kung saan nag-assign sila ng bagong officers ay hindi rin nagpahuli ang Liberal Party gumawa na agad ito ng plano na anilapay para sa kinabukasan ng bayan at nag-appoint rin sila ng kanilang bagong officers para sa susunod na eleksyon. At ang kanilang bagong chairman ay si Kiko Pangilinan, pinalitan na nila si Lenny Robredo dahil gusto na lang nitong maging independent. Liberal Party elects new president declares return in next elections, the once ruling party in the country, Liberal Party of the Philippines o LP, has elected Albay First District Representative Itzelagman as its new president, succeeding former Senator Francis Kiko Pangilinan, who has assumed the position of party chairman. Kahit sino pa ang ilagay na Pangulo dyan, lalampasuhin niya ni Enday Sara sa 2028. Ewan ko kung makabalik pa kayo ang sure ako enidoro ang diretso ninyo, lalo na sa national elections. Bakit hindi na opisyal sa LP si Lenny Robredo? Tuluyan na ba siyang umalis sa kanilang partido? Walang kadaladala. Pagkatapos ng 30 years na pamumuno, na walang magandang nangyari sa Pilipinas, kundi lalo pang nasadlak sa dusa, may gana pa silang bumalik at humarap sa mga Pilipino na para bang walang nangyari. Ay, karang nagsimula na, nagparamdam na. Ha? mga political party maagang nagparamdam. Sino ito? Papangalanan natin. Dalawang political party na kilala naman pero ang talaga. Ano ngayon? Uh, September 30, kailan tayo ng election, Mayo. So, umpisa natin ang kwenta ng June. July, August, September, October. No? July, August. Ah, I mean, June, July, August, September, apat na buwan lang. Apat uh, na four months pa lang nakakalipas ang eleksyon presidential, national and local. Eto ang mga political party nagbuo na, nagreorganization na, nagtayo na ulit, nagpaparamdam na. Naglagay na sila ng mga opisyal. Nauna dyan ang PDP laban ni dating Pangulong Duterte, isang araw pa. Naglagay sila ng mga opisyalis uh, chairman, president, vice president, kung ano mga posisyon, mga posisyon sa kanilang partido political, PDP laban. Tapos nag-file ng nag-approve na resolution na gusto nilang uh, meron silang hinihiling at sinasabi para kay Pangulong Marcos yung tungkol dun sa National Task Force LK sa peace talks na gano'n. So, meron ka lang. Nagbuo, tapos meron silang, hindi ko alam kung iniutos nila o nakikusuyo sila. Pero parang declaration, ito yung resolution number one. Gusto namin, pull uh, tarabang bigyan ng pansin, itong programang ito. Yan ang sinasabi nila. Wow. Iba, no? Ngayon, kundi ako kanyang kakamali, kanina lang, yun namang liberal party na dati dilawan, noong nakarang eleksyon, piglawan, kasi pink at dilaw, pinagsama. Kahit na ayaw nilang aminin, pero talagang liberal party yun. Ngayon, buong buo. Ngayon, binuuna naman nila yung liberal party na wala na yung pink. Liberal Party, dilaw talaga. Ang kanilang bagong presidente ngayon, si Albay Congressman Elcel Lagman. Elcel Lagman, ang bagong pangulo. Ang kailan chairman ay parang tumas pa yan o paano? Ang kailan chairman ay si dating senador Kiko Pangilinan. Dati si Kiko Pangilinan ang presidente, si Lenny Robredo ang chairman. Ngayon wala na si Lenny Robredo. At tapos ngayon ay si Lagman ay yung presidente si Kiko Pangalinan ang chairman. Ah, yan mga... After four months, ay nagpaparamdam na kaagad sila. Nag-organisa na. Nagpaparamdam. May mga agenda na talaga. Ano ba itong agenda nila? Ano bang pinag-aanda nila? Barangay eleksyon? <laughs> Nasunan ang local election sa 2025. Malayo pa yan. Presidential eleksyon sa 2028. Layo, lalo mas malayo yan. Hmm. ba? Diba? Ano po yun? Anong, anong ibig sabihin? Di ba? Yun po yun eh. Ayan o. Oh. Ano masasabi niyo? Liberal Party, PDP Laban ay nagumpisa na, nagpaparamdam na after four months. Kaya nga po tinatanong ko, ano kayang plano nila? Ang darating siya, darating na eleksyon, kung mapupuspon, kung hindi barangay eleksyon sa December. Pag napuspon yan, by November, December, next year, ang eleksyon pa rin, barangay. Yung national ay sa 2025 pa. Taan layo pa nam, Three years pa. Yun mga 2028 presidential election, kung hindi mababagong saligang batas, six years pa. Pero ngayon, nagparamdam na sila. Ha? Ah, talaga yan. Pagdating sa politika, ang bibilis. Ha? Sana, sana development ang mabilis. Sana nagbuo sila para magdeklara sa ating gobyerno dahil ang galaw ng ating Pangulong Marcos, national unity. Magsama-sama. Sana ganun. Pero ibang hugot eh. Eh, yung Liberal Party, wala tayong aasahan. Talagang oposisyon yan. Ngayon, lumantad na nga sila, Liberal Party. Wala na yung pink lawan. Wala na yung pink at saka dilaw na nagsama. Si nga, parang wala na posisyon. Tinanggal lang as chairman. Eh. So, na uh, binuhayan naman nila ang Liberal Party. Yung partidong kalaban ng mga Marcos noong araw pa panahon pa ni eh, dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Ah, 50 years ago, or marami ng panahon sila magkakalaban. Hanggang ngayon, ayan, binuuna naman. Sa dumagap, Anong tingin nyo? Diba ba dapat muna magtulungan tayo sa ta, sariwang pang eleksyon? Ah, nag, wala pa nga sa 100, hindi pa nga tapos ang 100 days honeymoon ng Marcos administration. Exactong 3 months pa lang today. Pero ito, yung mga naging kalaban ba, kalaban ba o kakampi nung nakaraang eleksyon, nung Mayo, ay ngayon ay nagagalawa na sila. Ano ba ano kaya talaga ano kaya kaya talagang agenda? Gusto ba nilang tumulong sa bayan, tumulong sa gobyerno o gusto nila talagang ipakitang sila ay kalaban ng gobyerno? Anong tingin niyo? Kayo malaya po kayo diyan. Yung Liberal Party wala tayong makikita, wala tayong nakikita diyan kung hindi talagang oposisyon niyan. In other words, sila ay napapalakas nang ngayon pa lang. Noong 2019, bokya sila. Walang nakuhang senador. Kahit isa sa kailang partido. Itong nakarang eleksyon, 20, uh, ito lang, noong Mayo lang, isa lang ang senador nakapasok sa kanila. Siyon Tiberos, <coughs> number 11 pa, eh dati number 8 yan, so bumababa na. Baka yun Nakita nila ilang sunod na eleksyon, wala silang makuhang numero, walang suporta. Ngayon nagbago, nagka, kaya ngayon aga pa nagpaparamdam. Palagay niyo makakakuha sila ng suporta sa next eleksyon sa agang ito? Wow. Anyway, wala naman nilalabag na karabatas yan kaya lang natin sinasabi eh napakasariwa pa ng nakakarang eleksyon sana-sana ay muna sana ay uh, magtulungan muna para sa bayan, hindi ba? Or baka naman sila nagpapalakas para ipakita nilang sila ang oposisyon at sila na sila'y mag-iingay na uh, sila'y sisilip na magbabantay na sa Marcos administration malamang yun, yun ang akin ang kita para wala akong nakikita na Lalo na Liberal Party na sila ay magiging constructive ang dating. Maka maging talagang lehitimong oposisyon. Mm uh -huh. Masyado kayo nagmamadali. Ang balotang ginamit natin ng eleksyon, ang bilangan ng eleksyon, mainit pa. Hindi pa nga lumalamig yung mga pinaglagay yung mga ballot box. Eh. Ngayon, nag-uumpisan -up naman kayo. Yun namang uh, PDP laban under ng nakarang administration, eh, hindi ko rin alam kung anong tunay na motibo nila. May mga senador dyan na kasama ng unity team, pero nandoon sila. Si Robin Padilla nga yung executive vice president yan. At kaagad, meron silang resolution naman na uh, hinihiling o hindi ko alam kung hinihiling o inuutosan niya ang Pangulo. Hindi ko alam kung anong, anong interpretation doon. Hinihiling nila sa Pangulong Marcos na ipagpatuloy yung National Task Force LCAC o kanilang inuutosan. Kasi tatlo yung sinasabi niya ron eh. Puli, ano, parang gusto nila ituloy yung National Task Force LK. Pangalawa, local pisto Pangatlo, yung support nila sa DOJ para deklaray yung mga kalaban talaga is enemy of the state, parang gano'n. Diba? Anyway, so, ayo kayo, malaya po kayo. Ako, uh, sa aking personal observation at opinion, masyadong maaga. Masyadong maaga ang kanilang galaw. Sana kung sila ay nagsama-sama, nagdeklara, tapos nag-declare din ng suporta. Ayan natin dinig ko lang nagsabing willing siya magsuporta si Pangulong, dating Pangulong Duterte. sabi niya, suportahan natin, suportahan itong ating administration ngayon. Yun lang sinabi niya. Wala naman, sa, kasama ba yun sa resolution? Kasi meron silang resolution tungkol sa ibang isyu. Pero yung wala silang resolution to support. Ang nagsabi lang yun ay si dating Pangulo as chairman. So, tingnan natin kung yun eh, kung paano. Iba yung sinabi ng chairman kaysa resolution na approve ng council o approve ng executive committee o lahat o ng lahat ng grupo. Magkaiba yun eh. So, kaya na pong bahala. Anong tingin ninyo? Masyado bang maaga itong pamamulitikang ito? Ito ba'y makakatulong hindi? Makakabuti ba sa demokrasya? Makakatulong ba ito sa pagbabago, pabahaman muli, taas no, bilang Pilipino? Yan po yung galaw eh. sa video na inyong napanood kababayan. Ano ang inyong reaksyon at komento ukol rito? Mag-comment lang po kayo sa comment section at huwag rin kalimutan mag-subscribe para mas magiging updated ka sa susunod na mga video. Thank you and God bless!